bundok. Baka makahanap ng winter oyster mushroom daw, pero wala naman. Sige, samahan nyo kaming mag-stroll, baka makadami. Thank May you masarakan ko naman. baka may mahanap. Thank you for watching and please subscribe. Ay, makanalan mo. May kaglis ka. Agit ka nakakasanay. Hindi niya. Ano ko na yun? Hiking. Dati, pag napagmakita. Nalot ako ng banit ya. Ang banit ko doon ba? Nakada. Ya, alamos na ito nga. Ibaling banitan. Kaparasa nagbani ako nila. Kali sa akin yun. Different to. Atan sa gibalay na yun. Mayat, simingising ti init. Isa may gibalay nga. Ha? Adi nga gibalay. So, yung eskwelaan sa kati ko. Forestry. Walking. Pambaran niya mangkita iti uong. Winter uong. So, tari igidin ta pala jowe waig. Kitain ta di ko. Ato ni igid ti waig. So, tunaw rumuwarta. Hidata nga magna. Madi. To, tari igidin tati palang ni waig. Nih. Nadaldalos pa ito takas to yung makayam niya. Tawag na ito yung Nagmayat agpasyar dito bakir kabagyan no kasi gayam nga kwa winter naglinis na nagmayat kwa nagdalaws nagitila kay kayo nga na tumtumbat kwa makita na yan si ko nga dyan kita man dyan natumbang nga dyan baka dati nagtubod ta may kam nagpag na dito yung bakir pambaran niya agkita tiko uong sigun di ko nadakit ang dalata mo di kita uong agtubo no kasto yung apa oray winter napintas di ko temperatura na tata medyo pimudot positive 2 so nga sinamantala mi mamati
agpasya-pasya tani. Manungal dawon nga nakakukot kam lata di balay. Makakatangmet agkukukot nga agmalmalam. Dasin mamet ka pag napag na. Dah nakitam ta. Ha? Popball. Yan naman. Seeding sa mutik wala ta. Kabalik. Dugol lang tayo ata. Kayo. Dama dyan nagpapasyar. Gi-exercise na mo. Padamot siguro nga. Nakalubat mo tayo. Kaya nga hindi mo yun ko. Padamot nga. Mainip siguro di balbalay da. Ni umot sayang dagit ini kay kayod tini nga panda mo rinagragadi di damo inalala. Nagmaya nga ramidin ko mga kwaligituhin nga. Furniture. Sobrada ti kayod to'y Canada. Nataman ang ginagawin ko. Huwag mo natin tayo baba. Ang ganda may ikon pa. May tulay. Yun si Caryo lalakad. Ah? Dalamos na? Dalamos na di. Mayat, pag nagayam ka wag yan, nakasting ka. Pumudot. Pumudot ti Kimpo. Pumudot ka lang pag na.
Das pag na dito ay unag ti bakir. Makapa sadot met kwa. Kanayon lang nga naka kwa kukot. Unag ti balay. O holiday gayam napintas ti pasya-pasyar. Iya. Uy. Tingnan ning kwa. Da nakita mo da? Na guys, uwi na. Tama ng walk. Exercise na. Exercise. See you again on our next vlog. Don't forget to subscribe and